mawawala bigla ang kuryente kung ililiko ang manibela? O kaya biglang namamatay ang makina habang tumatakbo? Ito ang problema at solusyon. Itong headlight wire harness ay sumasabit sa chassis sa tuwing ililiko ang manibela. Delikado ito sa tuklap at short circuit. Ang ignition wire harness ay may 4 na wires, black, red, green, at black with white stripe. Base sa color coding, ang black at red ang sa power supply. Gumamit ng multi-tester at isa-isang i-check ang continuity ng mga wires. Sa problema natin ngayon, malamang isa o dalawa sa mga wires na ito ang putol sa loob.
Palitan ang wires na may putol at mas mabuti kung isolda ang mga splices.